Ang nabahay na nakanak ko ini. Mga anak ko ini. Hindi na magway mari. Ang bayad ti sila malayo. Nangan ko pa. Sige. Hello? Hello anak. Ako ba ina mo? Ay tati na. Ikaw mo ko'y malaylay ah. Maita. Na amo na ba na hindi ako makauwi. Ano ang kan? Matod ba na masala? Matod masala. Timum tumapanak kay mo na ano kayo sabi na? Minsan ako na timum na kayo mo. Hindi na kita anak magaylaya. Na sabang nasa na bang makadya din? Pagkalaw din na makadya din. Kung nakaw na ito, makaw ikaw. Ito na, kung nakaw na. Makadya rin kita magliw-liw. Bitaw naman ka na na. Yaw nini. Hindi makadya rin. May hindi kagay na. Hindi ko hindi makaya na. Nabay na. Hindi ako makawi. Nakaw na di ikaw. Balik ito ay nakaw. Oo, hindi na. May tunuang kan. Roblox. Biya, makakot. Suya dati tumlangan. Roblox? Di makapainan ni. Di, lawon ni na mga sundalo. Nag-block. Na amo na ba na hindi ako makawi. Na ako pinadyabanak mako ni makawi. Oo, nina. Oo. Na ako pinadyanak. Salamat taliraya anak. Salamat taliraya na sumina. Ang man ko anak ni Alanda. Panjang anak ko yan na mapa ko on manak mapunta ka anak. Alhamdulillah. Di garol buhok mo sampai parang sikin. Di garol buhok mo ay sab sampai parohol kuan mo. Okay na anak. Bye. Salamat Hari Raya. Idul Fitri. Okay na na. Okay na na. Salamat Hari Raya na sabi na Idul Fitri. Okay, assalamualaikum kanikutan ng mga pangsaptosog, mga umat ko Islam. Jadi ando kayo dakulat at pagsalagsukulan ko kanyo katan ay mga sumukong kako. Jadi ando kayo mga ito na po maap kanyo di nga rolbot nyo sampai palusikin nyo. Okay, jadi ando kayo diyaon di kita ba makapagramay-ramay matawag. Jadi idukok na dyan telepon mga ito na po magbalik kabalikan po salawat mga ito na po kamapa ibang kampo nandikan nyo. Jadi ika ko jirik mga yumak. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Maaf jay dan batin. Okay, jadi magsukur kanikatan mga mag-peace na. Love you.